Magandang gabi! That's Sherwin Mega Manila. Check your love radio. Tic-tacs. It is now 29 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Yippee! That's right mga kabisyon. Bilis ng oras natin, ano? Nasa huling yugto na tayo ng ating programang EDSA. Siyempre, babatiin muna natin mga kabisyo natin. Lalong-lalo na sa iyo, boards. Thank you very much dahil simula kaninang umaga, dala-dala mo na ang 90.7 Love Radio kahit saan ka pumunta. Sa mga nagtatanong, nasaan na si Rocky Terra? Hindi ko po sasagutin kasi mahal ko yung trabaho ko. No. Ito na! Ito na ang huling topic. Pag-uusapan na natin to. Ama, may nakakaiyak na handog sa mga yumaong anak. Dinaan sa kanta ang gustong iparating sa mga yumaong anak. 2 taon daw hindi nakita ng ang kanyang mga anak at sa kanilang burol may emosyonal na handog ang nagdadalamhating ama. Oh no! Alright mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to, tang! Logican na natin to. Ay sige, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Makinig! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic? Boards? Ito naman po ay hindi basic na tanawin sa isang burol. Nakakalungkot po na ang mahal mo sa buhay, nasa kabaong na, gusto mo mang sabihin lahat ng gusto mo, wala na rin po itong saysay kapag namatay po ang tao. Dahil hindi na po nila ito maririnig. Yung mga sasabihin mo, hindi na po nila maririnig. Malamang pinapaniwala lang natin na naririnig nila pero ang hubad na katotohanan po ay wala na talaga eh. Yan po ay dahil sa kulturang paniniwala at wala po itong basihan. Now mga kabisyo, logican po natin. Ang paniniwalang naririnig pa rin tayo ng mga pumanaw na mahal natin sa buhay. Ito po yung mga yamawa ay maari pong ito po ay sa kultura na lang po natin, di ba? Ito po ay kaugnay sa paniniwalang espiritual na pangunawa ng maraming Pilipino. Sa tradisyonal na pananaw, naniniwala po ang iilan sa atin na ang mga kaluluwa ng mga yamao po natin ay maaring magpakita pa o magparamdam sa mga buhay, di ba? Ito po ay nagbibigay ng kapanatagan at kahulugan ng mga naulila, di ba? So nagpapahiwatig po ito ng patuloy na koneksyon sa kanilang mga minamahal na namayapa na. At marami din po ang naniniwala na pag pinagdadasal po ang mga kaluluwa ng mga yamao nila, di ba? Pero sa totoo lang, boards, kung nag-aaral ka ng salita ng Diyos, alam niyo pong wala na pong magagawa yung dasal natin. Oh no! Yes, wala na pong magagawa yan. Sa mga pumanaw na sinasabi natin na pagpalain ang kalag ni ganito. Wala na pong magagawa ang mga prayers natin. Bakit ko sinasabi to? Ito po nakasulat sa Bible. In Revelation chapter 20 verse 12, ang sinasabi po doon, I saw the dead, both great and small, standing before God's throne, and the books were opened, including the book of life. And the dead were judged, makinig, and the dead were judged according to what they have done, as recorded in the books. So kahit anong posisyon mo pong pagdadasal, nakadapa, nakatuwad ka, wala na pong magagawa yan. Dahil huhusgahan tayo ni Lord according sa mga ginawa natin pag namatay na tayo. Hindi na tayo kayang sagipin ang panalangin ng ibang tao. Hindi ba, Tang? Ay, tama ka, may tama ka dyan, kalbo. Kaya ikaw, bago ka kunin ni Lord, magbago ka na kasi may time ka pa, baka bukas, pagising mo, nasa kabilang buhay ka na. Pambihira. Alright mga
Bisyo, I gotta say goodbye. Ito ba yan ang susunod na Totoy Bato, Totoy na Lab, ang huling linggo. Oh no! Muli ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tandaan mo, uhusgahan ka ni Lord according sa iyong ginagawa. Uy, natakot na siya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!